Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo, Jody Dizon Mercado. Are ni na rin mga ragula balita, ngening aldo. Bilang da rin kulang ang classroom King Central Luzon, Miras King 11,741. Class King, patupad King Maygit Adwan Dalan ay eskwela King Pampanga. Kilo-kilong suspected shabu diskubre King metong abandonadong saken, King Mabalacat City. Parusang dismissal from service inampang ning ombudsman kang Mayor Teddy Tumang paulining grave misconduct. Weighing stations, dapat lang mipwesto kareng lugal, ayeda pangilagandeng truck, agpangking LTO Region 3. At Pinoy Hoop fans, dumagsa sa unang laro ng Gilas Pilipinas. Mamabot king maygit adwan dalan akilong pagsuspetsang shabu ing kumpiska ning NBI king abandonadong saken king parking area ning metong supermarket king Mabalacat City, Pampanga. Taglos-taglos pamurin kanu impamag inventaryo daring otoridad ngeni agpangkang agent John Ventorillo ning NBI aliya kanu by bus operation iti. Para king detalye na niti kaya betaya ing kakatamong talasuyo ay Paulo G. Santos. Paulo? Pagtodi, metong yakarang maragula balita, kini kaya katamo balen, kini probinsya Pampanga, ining pangakumpiska na ning National Bureau of Investigation Pampanga at kaya dyan naman ining Anti-Illegal Drugs Task Force ning NBI National. Nuno ka rin kung Jody, atuklasan din, bisture, ining metong abandonadong huli malutong Toyota Avanza kening supermarket ning kilalang mall. Makalibutan dyan ning business district, ining exact location na ning lugar na kung Jody, suya kening area na ning Kamatsili. Itang mismong mall, area na ning Kamatsili ni maning sa Blambaluta mo konjots na ining lugar la ini malapit sa kening STEX ating dalan papunta Mabiga Toll Plaza papunta kening NLEX at karinpin abisture na paketi lang hinihinalang shabu o itang pagsuspetsan ng shabu ining ikitra na makabalo ni konjots karening tea bag king metong abag konjots ating estimated bayat na nini metong yang kilo at balang-dalan na pakete rin at amanwa ng agent John Bertolio ning NBI Pampanga halos kabukas dito ganang binanson uling ating lang informant na ating ping kontrabando kitang may sabing sakin at kin pa mag-inventaryo dapin lulto na asuyaking adwang dalan na kilo ining kumpiskadang suspected shabu. At mabilis lang mo naman kay niligpit ini kay ba't nanitang mika proseso ketang pamag-inventaryo at minarap nitang piskal abela rening witness manibatang karen barangay at karening kalubata mo namang media at ipresentad niya kanu ini ing national office na ning NBI. Kabang nakipag-coordinate mo naman kening PDEA Region 3 at positive naman kanu konjots na mika coordination kening gawa ng operasyon ng NBI Pampanga apoing NBI Anti-Illegal Drugs Task Force konjots. Paulo, king estimation o may miela kayang estimation ding NBI nung magkano ing recover dang shabu king Mabalacat City? Konjots, ing street value na ning shabu mumulay ang sugeng metong kilo at sugeng 6.3 million. So kung pangwentas na konjo di mamabo yang 1.3 billion
ining migit at 200 na kilo ning shabu. Anya kikibalwanda pa mo rin konjo kasi kining pamag-inventaryo na ning ebidensya nanulak klaseng droga rin kasi tila nga ausandang high grade mas malyeta. Pero nung sakaling karetang regular na masasali kareng kada community shabu konjos nung ketang pangwenta sa 6.3 million ning metong kilo mabuyapin keng migit 1.3 billion ining akumpiskadang shabu. Makanano metukal ining shabu ngay ni roronda yung gwardya apan sinana o ating kayang megtip king NBI Pao nanong sinabi da rin kaya katamong authorities kaniti. Mumuna konjot may alerto na la naman ining kay asugeng kapanibala na ning mall in security na huling August 19 pa kanung nang one day ning Toyota Avanza alang ay gusto kasing ating malalakwan sa akin metong karen protocol da kanun rening asugening security agency na ning mall itang pakibalwan din nung ninoy ni kabandi kama mong bayo pamilyari itang atukal daw nung nino ni kabandi atinala mo naman informant din ng NBI Pampanga at aking coordination natin ng anti-illegal drugs task force akumpirmada na iniping vehicle ini ining sakyan ini netong yakaretang babanson dang ating kontrabando. Ngeni ketang detalye na nitang plate number na nitang sakyan ninong ni kabandi ere pa mo kaya kata mo di-disclose uling metong mo naman kareng follow-up operation na ning NBI itang pakibaluan de profile ding masalese rening sangkot kening illegal drug trade na kini mabalakat tuto konjo sere metong kareng pabansona ning PIDEA kening kaya kata mo labot kababangan. O tawlin na mo Paolo na ano kaya ing gawandang dispensation kareng drug sa rin dala do Manila o keti laking Pampanga pa mo ding may recover drug sa rin. Metong mo naman karening kaya katamong pinalo up kening PIDEA Region 3 nung ilang disposition na ning drugs nuno ka rin de tamping i-BN pero basic koordinasyon na ning PIDEA konjodi suna ano keng gamat na ning NBI National ning ining akumpiskada at nandin kay ari na nitang presentade keng fiscal delarane rening droga at ipresenta dyan mo naman antin sana nang dinabak nung lumuli SOJ ikakatamong Department of Justice Secretary Remulla o ning sinabi ra kaya rin ng may proseso ini king fiscal pakibalak na mo rin nung makanano ipresenta at pabalwan ring memalen nung nino na rening sangkot kening illegal drug trade na makantinig karagul in karelang palitan kung konjo. So meto yung rening big time syndicate na ning illegal drug trade ining tutukuyan na arakap na ning NBI Pampanga ang poning national. Alright, salamat Paulo G. Santos at ang tabayanan ming update makaparkil kening report mo king mesa ning bayong direktor ng Land Transportation Office ing maigpit a implementasyon ning anti-overloading law. Kaya karelang lalawing paralan bang lakwas sa iting matuki king pamaglage weighing stations kareng lugar era kano pangilagan ding truck oining report. Maralasdang sa saising ding motorista reng sirasirang dalan kiti Pampanga adaralanan da ren truck. Mumuna ni kening Manila North Road o mas kilalarang MacArthur Highway. Kenila kasi daralan deng mga ragula truck amag dalang balas manibat kareng quarry sites kempora kampong Bacolor.
Kaya naman metong kanu kareng prioridad na ning bayong direktor ning Land Transportation Office o LTO Region 3 ay retired General Ronnie Montejo ing strict implementation ning anti-overloading law. Actually, during my courtesy call to Governor Pineda, Dennis Pineda, at saka Vice Governor Lilia Pineda, isa po ito sa napag-usapan namin at pinakiusap talaga nila sa akin na kung maaari, i-intensify pa po natin. So, dahil days pa lang po ako noon nung nag-assume dito, doon ko po nalaman na problema rin po pala yung So, kinausap ko lahat ang mga personnel natin dito, lalo na sa law enforcement service. Sabi po nila, mayroon po silang ginagawa na gano'n. Sabi ko, i-intensify po natin. Metong kanuking karelang strategy ing pamaglagay weighing station kareng lugal ae malyaring pangilagandeng truck. Agpang kang Montejo, maragula perwisyo kareng memalen nung sakaling area patupad masalese ing anti-overloading law. Base sa napag-usapan namin nila ni Governor at saka Vice Governor Pineda, aside doon sa violations na ginawa po nila, yung mga infrastructure po natin, nasisira po pala. At saka yung infrastructure natin, ginagastuhan po ng gobyerno. So, malaki ang kaakibat na damage maliban doon sa violation na ginagawa nila. At doon naman sa ibang mga motorist na dumadaan din sa kalsada na yon, abala din po sa kanila kasi sira-sira na po yung kalsada. Kaya dapat po talaga na i-strengthen at intensify po natin yung anti-overloading. Samantala, suportado ni kanong Mayor Jing Capil ning Porac ing full implementation ning anti-overloading law keti Pampanga at ing kayang munikala emu kareng dalan maglaging weighing stations nune pati kareng quarry sites. Nung pwede mo kempang quarry lumwala karimpa mo bangat no kasi nung matitimbang laking national road o kening kilob daring dalan magka-traffic pero nung keng quarry pa mo matitimbang nala ala kung akakit na itang traffic mag-cause yung traffic. At tatanda ng banwang 2021 anyang inutos ning provincial government ng Pampanga ing pamamutot kareng dump box daring quarry trucks bang ay iwasan ning overloading. Agpang kang Kapil may kasaop tiya kanuy ni bang ay iwasan ing tambing dang pangasira ring dalan. Honestly, maragul yung may ginsaop kaya kami. Imagine, before yearly, yung pamangawada rin kaya, diyang kagawa-gawa daw, waling overloading la, mga sira yung dalan. Pero kaya ning initiative na ning kaya katamong governor, talaga naman, sabi ko pin kaya, maging legacy may yan. Akagin mo po, kasi igami talaga, kalwal na paning den truck, kaya ning kareng quarry, nung dati overloaded la, pero ngayon, iuling may putot la, may minimize talaga itang sirada rin kaya kaming dalan. Minuna ng sinabing Direktor Roseler Tolentino ng DPWH Region 3 anyang December 2022 na masanting kanu ing inisyatibong iti ning Kapitolyo. Ang challenge sa amin ngayon is yung ibang probinsya kagaya ng Tarlac, Nueva Ecija, and Bulacan kasi nandyan nanggagaling yung construction sand. So through sa CLTV at saka sa ibang mga istasyon na kagaya ng sinasabi ko nga na patuloy yung aming pakikipag-ugnayan sa mga governor, mayors para maging template natin itong Pampanga. Ako'y Paulo G. Santos, ingkay kayong talasuyo, ating pusong makabalen. Magbalik ang Balen at Balita para karing aliwa pang balita.
makatutok kayo pa mo rin king Balen at Balita at para king aliwa pang balita, nanatiling hamon para sa maliliit na mga isda ng Zambales ang makalaot sa West Philippine Sea. Kaya naman isinusulong ngayon ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3 ang modernisasyon ng kanilang mga fishing vessels. Magbabalita si Paulo G. Santos. Namahagi ng iba't ibang uri ng fishing gear ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFA Region 3 sa mga mangingisda ng Zambales umaga nitong Huwebes, August 24. Ilan sa mga ito ay ang payaws, lubid, fishing net, tri-bike at cooler na nagkakahalaga ng 5 milyong piso. Ayon sa mga mangingisda, may kamahalan raw ang presyo ng mga gear kaya't mabigat din para sa kanila kung bubunutin pa ito sa kanilang sariling bulsa. Kaya naman malaking tulong raw sa kanilang kabuhayan ang anumang bagay na magpapalakas sa kanilang produksyon gaya nitong mga bagong kagamitan. Medyo nahirapan po kami gawa ng panahon. Sunod-sunod po kasi yung ating habagat, hindi kami makakalaot ka ano. Ayan po siguro mga gill net, kasama po yung mga nylon, yung gamit po sa pangangawil, sa pangangisda. 10 bayan ang binigyan ng inisyal na ayuda sa mga gamit pangisda kabilang ang Iba, San Felipe, San Antonio, Santa Cruz, Cabangan, San Narciso, Palawig, Masinloc at Candelaria. Limitado raw ang kanilang huli dahil sa umiiral na commercial fishing sa mga naturang lugar. Pakahalaga yun sir sa amin, hinihintay nga namin yung awarded sa amin sa iba sir para hindi na mahati yung mga kwan namin sir sa kita namin sa commercial fishing. Kasi ang laban namin sir sa commercial fishing is 70-30. Ayon kay BIFAR Region 3 Director Wilfredo Cruz, malaking hamon ang kinahaharap ng mga municipal fisher folks sa lalawigan ng Zambales. Ramdam din daw kasi ng mga ito ang tensyon sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Upang matugunan ito, sinusulong ng pamahalaan ang pamamahagi ng mas malaking bangka. At ang ating direksyon ngayon ay nung mga nakaraang mga administrasyon ay nakapamigay na tayo ng maliliit na bangka. So ngayon ang tinatarget natin ngayon, base na rin dun sa one time na nakausap ko ang ating Pangulo sa may Orayon, Bataan, ay parang nabanggit niya talaga na mas magandang malalaking bangka na yung ating ipamigay. 62-footer ang sukat ng fishing vessel na planong ipamigay sa mga mangingisda na may kasama pang maliit na bangka ayon kay Director Cruz. Paraan daw ito upang hindi malimitahan ang mga fisher folks at magkaroon sila ng oportunidad na mangisda sa ibang fishing ground. So ngayon po, meron na po tayong initiative ang BIFAR, 62-footer ito ng mga fiberglass na meron po ito maliliit na bangka. So initially, mga nasa more than 50 to sa iba sa buong bansa. But yun nga, nagpaplano na rin para dagdagan pa ito para makalaot na yung ating mga mangingisda at ma-lessen yung fishing effort dito sa municipal para makarecover. Alam naman natin na usually ang mga fishing grounds ay nandito sa municipal waters. Likas na malawak ang fishing ground ng West Philippine Sea at ito ay pasok sa Exclusive Economic Zone ng Zambales. Paulo G. Santos, CLTV 36 News. Dismissal from service. Iting parusang inampang ning Ombudsman kang Mayor Teddy Tumang ning Mexico, Pampanga, pauli ning grave misconduct. Makaparkilya ing meging desisyon king COA audit anyang 2010. Para karing aliwa pang detalye kaniti makibalita tamo kang Paulo G. Santos. Paulo? Kudlat, ngayon bing gatpanapon may oath taking ining maging magsilbing mayor ng ining Mexico, Pampanga ay Vice Mayor Ruding Gonzales. At kining maging pamag usisa tamo, kining Department of Interior and Local Government, yung DILG Region 3, atin lang kanong ikuang desisyon, manibatan kening o kening utos na ning DILG National na ing subject na konjos, baka nitang ikatamad kamali, ining consolidated decision dated November 21, 2022 of the Office of the Ombudsman
OMB LA number 210085 and OMB LA 220039 entitled Field Investigation Bureau Luzon versus Teddy Tumang et al. Na nuno ka rin ko, Judge, misilbi ni August 24, napun. At king delto a desisyon on Judge ining dismissal order kang Mayor Tumang at king kay katamong pamangutang kang Attorney Anthony Noida ining Regional Director naning DILG Region 3 oras kanu dismissal order ya kon Judge yapin niya initang kasunod na nitang perpetual disqualification. Alata pang ikuwang kay kabuang kopya na nitang desisyon kon Judge. Tamo bisang magkamali pero ngenipin aldo na ning August 25 asil bidan at impact ning katuswanan ni kon Judge mika o taking at ketang immediate and executory ano ini moving kay pamangutang pa nung sakali man mong subject kay pamurin ni ketang apila ng Mayor Teddy Tumang sasabyan ng Attorney Noida ing director ng DILG malyari pa naman kanung manapila ini moving ing sasabyan ng for immediate executory itang dapat malakwan ng balen at alang mamuntukan bilang alkalde ning Mexico, Pampanga. Konjodi. Paolo, buri ko mong i-clarify, ing buri mo sabyan, ing desisyon o ing papil manibatan king DILG, linuwalya napon, August 24, at ngayon aldo nga iting August 25, aldo ning Bernis, karinda naman sinerve itang amanwandang desisyon. Tutoy ta Konjodi at kay pamit alamida damo kang Vice Mayor Roding Gonzales ing kayang amano kaya katamo pabisang magkomento ketang merito na nitang kaso pablasa kanong banwaya pang 2010 ining pisasabyan na ini at king amanong dindam ko kaya nung inuitang complainant Kenny ing binggit na kaya katamong lagyo ining dating alkalde na ning Mexico Mayor Ernesto Punsalan, Yapong Erning at kaya kuha na tayo mo naman ausan ni Yapong Erning nung atin ang kopya ning desisyon kabang sabi ng mayap mo naman kaya katamo baka nung bisang manalita at kaya mo naman kapamilata na ning kaya katamong news gathering SOP mo naman itang kunang tayo panig Mayor Teddy Tumang moving king pera lang na katamong informasyon baka no bisang mami komento. Okay. Ing tutuking kutang nano na kaya ing malyari kanyan keng lokal kapanibalan king Mexico, ne? Pagka siya pinpin itang manwa ng Vice Mayor Ruding kasi nung sakali man mong magpatumpik-tumpik ya at ere talok yan itang mismong immediate executory ano itang order rate at panaliga na sana na tambing mika malino pamagmalino kasi ota mika misinformation mo naman kining munisipyo uling dakalya obra tagana ining Office of the Mayor anya nandin mga alas 3 alas 4 mga medyo ora king alas 4 anang pepayaus na ning DILG Vice Mayor Roding Gonzales ambing naman ining minta bang kanitang manumpaya. Okay. Paulo, bala mo ingamanwan ng Vice Mayor Roding Gonzales na yang lukulok mayor ngeni. Bakit ang emika leadership vacuum king Mexico? Makanya niya. Tutoy ta ko judge uling keng pisasabihan na payroll taga ng ela dapat mabitin retang kailangan na rin may maletke ni Mexico. At kareta pang aliwang pisasabihan naburita mo naman abalo nung huling yang may ginabang kening malwat ng kaso na makafile kang Mayor Tumang panikwana na kanu bukas makadwa akatalamita tayang masalese baka nitang ayas kening masalese sabi ni kaya katamo apasyag ni masalese nung nanoing roadmap na din kayang pamanungkulan
keng pisasabihan na iyan ang yan nga sukeng pamuntok na ning balen. Keng pisasabihan na isukeng politika konjot sa pabisang mag-comment, pablasang baluta mo naman kaya mga labasan na panahon, ining pisasabihan na kaso ng Mayor Teddy Tumang, ikuha na pang dininig mika hearing ning Congress na baluta mo naman nung nano itang mga labasan na mayong pampisasabihan. Alright, dakala salamat Paulo G. Antabayan niming updates mo. Makaparikil king balita ngayon, keti king Balen, Mexico. Magbalik po yung Balan at Balita para kareng aliwa pa pong balita. Makatutok kayo pa mo rin po king Balan at Balita at para kay ring aliwa pang balita. Miras king may gitadbang dala na eskwela kaya di Pampanga ing patupad class shifting. King pamuklat na ning school year 2023-2024 king August 29. Agpang king datos ting Department of Education Region 3, miras pa mo rin king may git 11,000 ding classroom shortage Keti Central Luzon. I Jennifer Salenga, ingating report.
Problema pa mo rin kanuking kasalungsungan ng kakulangan kareng bilang dareng classrooms kaya king Central Luzon. Base king datos ng Department of Education o DepEd Region 3, miras king 11,741 in classroom shortage king mabilog a rehiyon. Pauli niti, may gitadwang dalan ka ring eskwela sakop ng School Division Office o SDO ng Pampanga ing magpatupad kanong shifting ang pagkang Dr. Celia Lacanlale, Chief ng Curriculum Implementation Division. Kaya katamong skwelang usually congested niya, da pong maragula population, ila pong mag-implement po kaya katamong shifting of classes. Agpangkang Lacanlale, mapitnaya kanuking morning at afternoon shifting klase ka ring congested schools. King High School magumpisa lang 6 a.m. hanggang 12 ding pang-abak, kabang 12:30 o alauna ning gatpanapon hanggang alas 6 ning benging schedule daring panggat panapon. Para naman ka ring elementary, magumpisa lang 7:30 hanggang 11:30 ding morning shift at 1 to 4:30 p.m. naman ding afternoon shift. Makataluki kano iti king DepEd Order No. 21 Series of 2019. Aminado yung DepEd natin yung epekto yung shifting king pamag-aral daring anak. Mababawas siya pong dita, kita pong oras da, karen-karelang klase. Like, for example, po nang kahit 10 minutes po, karen pong other learning areas. Kaya, ita pong 10 minutes ita, maragulya pong kawalan mo naman kareng anak, baka nita makapag-obrada, agawa daw po ratang karelang performance task, magkaroon na pong collaborative activities po king eskwela. So, mapabawasan niya po itang kakatamong teacher ang po pong learners engagement. At inala naman kanong gagawan ding DepEd bang makatagal na ring anak at makompromiso ing learning competency da. Nakaltamo po develop pong modules, ang po pong video lessons. Then po makapag-complement la kata pong additional information ng pong knowledge karing kakatamong anak. So mo po niya tinla pong enrichment activities sa pwedeng gawan king bale, kabang pong at sulaking karelang bali, makapag-aaral la, kaya beda po rin karelang pengari, ang po rin karelang kapatid. So, diyan po makasawpla naman, bakang ma-enhance siya po, at master dala rata pong kailangan pong competency, karen pong kikatamong different subjects. Bukod keti atin lamo naman kanong intervention karing eskwela para karetang magkasakit na estudyante, kapamilatan na ning remedial classes. Regular ya kanong programa itining DepEd bang atutukan na ring anak, kalupa mo detang non-readers at magkasakit ka ring math and English subjects. Bilugan po ka rin kaya katang anak, akakitala po, kaya na po itang tamong group screening test at yung pong individual assessment ka ring anak. Potang akakitala po rin na bagsak la kitang group screening test at bagsak la rin kitang karelang individual assessment, ila po rin kaya katamong anak papalod kita pong remediation program naning kaya katamo pong departamento. Karen la po sa sopan, kita pong karelang remediation classes, natin po talagang mesang tututok po karela. Aparte king remedial, petupad na rin ang National Learning Camp inyang July 24 at mayari kanong yaning August 25 nung nuka rin 33,457 learners laring may kinabangketi. Makasahop yung maragul ini. Yung continuing program ay bakang taatutukan talat aso pantala rin kaya katang anak. At maragul pong bagi, yung sakripisyo ang pampanahon na bibeda rin karelang mestra king eskwela, baka nita aso pantala po rin kaya katang anak, karempong puwang o gaps po niya, karempong dapat dang abalo king eskwela, at pong ausan tamong most essential learning competencies. Pangaras naman king pamagsadya daring talaturo para king pamagbalik daring anak king eskwela. Ela kano tinok nang ding school supervisors at kabang bakasyon may mag-training lakano bang capacity ding teachers. At suno man king 2.9 million learners nga sang magbalik eskwela king Mabiluga Central Luzon. Ako yung kayong talasuyo ay Jennifer Salenga, ating puso makabalen. Magang dumagsa sa Philippine Arena sa Bocaue, Bulacan ng mga kababayan nating basketball fanatics para makapanood sa unang araw ng FIBA World Cup 2023. Ang ilan sa kanila, panalo na raw ang feeling, makita lang ng personal ang mga iniidolong manlalaro. May sports balita si JM De Jesus. Dumating na ang pinakahihintay na araw ng mga Pinoy basketball fans. Ngayong Biyernes, August 25 kasi ang opening day ng FIBA Basketball World Cup 23 sa Philippine Arena, Bulacan.
Marami sa ating mga kababayan na mula sa iba't ibang panig ng bansa ang maagang pumunta sa venue. Gaya na lamang ni Lizelle Orpilla na nanggaling pa sa Cagayan Valley. Sir, talaga po kasing inaabangan namin ang Gilas. Gusto po namin makita, syempre, pang buong mundo na ito. Kaiiba sa lahat. Kaya nagpursige kaming magpunta rito para mapanood ang opening ceremony. Hindi rin nagpahuli si Adri Alejo na bumiyahe pa mula sa Ilocos Norte. Manalo man daw o matalo ay wagi na ang Gilas Pilipinas para sa kanilang mga solid basketball fans. Para mapanood, sir, yung sarili nating mga manlalaro. Manalo man o matalo, sir, masaya pa rin basta para sa atin. Dream come true naman para kay John Angelo Lucas ng Tarlac ang makanood ng FIBA World Cup. Yes, bata pa lang, talagang hilig din natin ng basketball. Kaya ngayon na dito gaganapin sa Pilipinas, kailangan suportado natin ng Pilipinas, ang Gilas Pilipinas. Tiwala naman si Ariel Esteban ng Bulacan na pahihirapan ng Gilas Pilipinas ang kanilang mga makakalaban sa torneo. Ito ang Dominican Republic sa opening day, ang Angola sa August 27 at ang Italy sa August 29. Siguro magiging maganda yung laban kasi meron naman tayong Jordan Clarkson, Kai Soto at mahuhusay naman yung mga kasama nila. Taong 1979 nang unang mag-host ng FIBA Basketball World Cup ang bansa. Ngayong 2023, target daw malampasan ng Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP ang world record ng Canada pagdating sa most number of live audience na 32,616. Nangyari ito noong taong 1994. As of August 23, higit 43,000 tickets na ang naibenta para sa historic doubleheader opening day. Jody Mercado, CLTV 36 News. Dream come true para sa maraming die-hard Pinoy basketball fans ang pagdaraos ng 19th edition ng FIBA World Cup sa bansa. Bukod kasi sa home court advantage para sa Gilas Pilipinas, pagkakataon din ito para makita ng mga hoop fans ang mga big names sa international basketball scene. Kabilang sa mga inaabangan ng mga hoop enthusiasts, ang mga NBA players na kakatawan sa kanilang mga bansa. Aside from our very own Jordan Clarkson ng Utah Jazz, may 23 pang NBA players na magpapakitang gilas at magbabakbakan sa Philippine hardcourt. Present sa lineup ng Dominican Republic sina Karl Anthony Towns ng Minnesota Timberwolves at Lester Quiñones ng Golden State Warriors. Habang maglalaro naman para sa Italia si Simone Fontecchio ng Utah Jazz, si Kyle Anderson ng Minnesota Timberwolves ay maglaro naman para sa China. Mabigat din ang lineup ng Serbia dahil kasama dito sina Bogdan Bogdanovic ng Atlanta Hawks, Alexei Pokusevski ng Oklahoma City Thunder, Nikola Jovic ng Miami Heat at Filip Petrusev ng Philadelphia 76ers. Hindi rin na magpapahuli ang South Sudan dahil maglalaro sina Wenyan Gabriel ng Los Angeles Lakers at Carlik Jones ng Chicago Bulls. Pangunahan naman ni Thanasis Antetokounmpo ng Milwaukee Bucks ang Greece. Nagbistulang all-star team naman ng NBA ang Team United States na binubuo ni na Paolo Banchero ng Orlando Magic, Mikal Bridges ng Brooklyn Nets, Jalen Brunson ng New York Knicks, Anthony Edwards ng Minnesota Timberwolves, Tyrese Halliburton ng Indiana Pacers, Josh Hart ng New York Knicks, Brandon Ingram ng New Orleans Pelicans, Jaren Jackson Jr. ng Memphis Grizzlies, Cameron Johnson ng Brooklyn Nets, Walker Kessler ng Utah Jazz, Bobby Portis ng Milwaukee Bucks, at Austin Reeves ng Los Angeles Lakers. Tatagal ang 19th edition ng FIBA World Cup hanggang sa September 10. Para sa mga nais bumili ng tickets at manood ng live basketball games, maaaring bumisita sa smtickets.com at sa ticketnet.com.ph. Samantala, FIBA Basketball World Cup 2023
Official na pong nagsimula at para bigyan tayo ng latest update sa FIBA Basketball World Cup, makakausap po natin live sa linyang telepono si kasamang Justin Dizon. Justin? Yes, Jody, Mayan Mabengi, magandang gabi mga kabalet, mga karegiyon. Nandito tayo ngayon, gaya nga ng nabanggit kanina, yung mga nakikita ho ninyo ay nasa Philippine Arena tayo para dito sa ating coverage ng opening day ng FIBA Basketball World Cup 2023. Kasalukuyan ho ngayon mga karegiyon, tumutugtog itong bandang sagon at katatapos lamang magtagal din ng Ben and Ben. Ito'y bahagi ng opening ceremony at ginanap ito sa pagitan ng laro ng Team 1 sa pagitan ng Italy at Angola at maya-maya alas 8 ng gabi ay sasabak na sa hardcourt ang ating Gilas Pilipinas at anytime from now kasamang Jody, inaasahan na rin ang pagdating ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para pamunahan yung tinatawag na ceremonial toss. Alam niyo ba mga karegiyon, makasaysayan itong World Cup na ito dahil taong 1978 nang unang i-host ng Pilipinas ang World Cup at ayon mismo sa Pangulo ay isang pangarap din para sa kanya ang makapag-ceremonial toss dahil ginawa rin ito ng kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. noong siya ay namumuno pa sa bansa at ginawa ang World Cup noon sa may Araneta Coliseum sa Cubao, Quezon City, Jody. Justin, kamusta ang atmosphere dyan sa Philippine Arena? Dagsaba ang ating mga kababayan dyan ngayon. Jody, very, very festive, ganito natin inilalarawan mula kaninang umaga, alas 8, alas 9 pa lamang ng umaga, pagdating ng ating team dito sa Philippine Arena. Kasama ko si ating reporter J.M. De Jesus. Nakita na natin na marami na rin tayong mga kababayan. Sa katunayan, may mga ilan-ilan pa nga na mas maaga pa sa amin ang nandito na. At talagang tumampay lang muna sa parking lot dahil bandang alas 12 pa, binuksan itong gate ng Philippine Arena o yung mga papunta doon sa mga doon sa mga hallway o doon sa mga portal kung tawagin, papasok naman dito sa pinaka-stadium o yung kung saan ginaganap ka itong mga festivities nga, Pero gayon pa man, kasamang Jody, siguro nakita nyo rin sa mga videos kanina na naipadala natin, talagang iba din yung sitwasyon, mga kapalit, iba rin yung sitwasyon sa labas. Dahil nakikita natin na yung laban ng mga kababayan o yung saya ng mga kababayan natin nandun kumbaga parang talaga naghihintay sila at pagkabat mainit at sigat ng araw, hindi problema sa kanila. At problema pati pagkain, Jody, meron mga food stall, yung mga iba't ibang lugar kung saan pwedeng magpa-picture, syempre. At nakita natin yung mga kababayan natin, lahat sila very, very eager to cheer for our very own national team na Gilas Pilipinas. In fact, meron pa nga galing sa ibang mga lugar, hindi lang dito sa ating lalawigan o sa ating regiyon, talagang tumuko sila dito. Justin, alam ko parang may plano ang Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP na ma-break. May record silang nice na break. Kamusta naman kaya yung mga tao na nariyan ngayon? Na-break ba ang record? Meron na bang official tally, Justin? Jody, alam mo kaninang naglalaro itong Angola at yung Italy for the first game. Umabot na sa 21,000 yung gate attendance, patay na rin dito sa official tally na ibinigay sa atin ng FIBA. So, to be exact, 21,214 yung bilang na yun. Ang binibigay kasi nating record yan is 32,616. So, may mga information tayo na nakuha na rin beforehand na umabot na sa 43,000 yung ticket sales. At sa mga oras na ito, alam naman natin, Biyernes ngayon, araw ng trabaho, alas 8 pa lamang ang laban ng Gilas Pilipinas. Marami pa sa ating mga kababayan ang talagang dumadating at nakikita natin unti-unti rin na pupuno itong Philippine Arena. So, we are optimistic, we are hopeful na mag-break din ng Pilipinas itong record. Ganyan pa man, ano man ang maging resulta, I think it's safe to say that this is a very fun night for every one of us, lalo na sa mga basketball fanatics. At makikita yan dito sa
Philippine Arena talagang yung mga tao, kada shoot, kada score, kahit hindi magilas yung naglalaro, pumapalakpak na sila, just approves na they really know how to play and how to appreciate basketball being, Philippines being a basketball crazy country. Yes, I agree with you, Justin. Pero kamusta ang security? Kung yung mga fans kaya, siyempre nagte-take chance ng pagkakataon yan na makipag-picture sa kanilang mga basketball idols katulad ng mga nabagit natin sa previous na storya. May mga ganong pagkakataon kaya yung mga basketball fans na nariyan sa Philippine Arena, Justin? Joel, alam mo dito, kanina dumating yung Gilas Pilipinas, dumaan sila dito sa entrance ng mga players, at naghiyawan yung mga tao. Pagkamat may kalayuan, nakita pa rin naman that they really took time to pause and to say hi to the fans. Hindi lang natin alam doon sa labas mamaya kung paano at kung meron sa mga players din yung pwede rin makadaupang palad itong ating mga fans. Pero at least dito sa vantage point natin, nakikita natin, may mga players na dumadaan at kinakawayan din talaga yung mga fans para at least maibigay nila yung appreciation na kanilang hinihingi o pinapakita at masuklihan yung appreciation na binibigay dito ng mga fans. Very orderly naman yung arrangement, ang Philippine Arena, alam natin, biggest sa buong bansa. Meron mga 55,000 seating capacity, bagamat ilan na minus 4,000 yata, if I'm not mistaken. Ang tawag doon dahil for other Viva step-up, kasama na dyan, yung media, yung mga tech, at yung mga iba't ibang kinatawan din ng ibang bansa. So, pakikita natin lahat ng tao, meron sila kanya-kanyang designated entrance, at may mga bansa, hindi nagkulang yung mga volunteers. Nandito rin yung mga police, of course, yung mga PNC rin, this event is being graced by the President, of course. In-expect natin na ganun yung security talaga, maayos naman yung Alright, maraming salamat kasamang Justin. Mag-enjoy kayo dyan sa Philippine Arena and syempre i-cheer nyo ang ating Gilas Pilipinas Basketball National Team. pusong Pilipino pa rin tayo, pusong baka pa rin. At mula dito sa Philippine Arena, kasama si JS De Jesus, ako yung Jingdon, Justin Dizon, para sa PLTV Studio. Sa iba pa mga balita, para ka rin kabalenta mong art enthusiast, minampang niya pong exhibit in Kapampangan visual artist ay Noel Lopez Katakutan, King Balening Minalin, may kumpisa niyang August 21. Highlight laketi ring painting ang pong artworks, magapakit king kultura na ning labot Kapampangan. Para hindi tali magbalitay, Felix Barrios. Metong karing taong pagmaragul da rin Kapampangan, karas keng laranganing sining Noel Lopez Katakutan. Metong nga visual artist at ubong minalin. Si Katiaiti keng national art scene, pauli da rin kayang obra maestra mag-showcase keng kultura da rin Pinoy. May ngari mo keng national artist ay Vicente Manansala. Mibay tiay Katakutan anyang 1953 keng Minalin, Pampanga. Mega ralyete keng Santa Rita Elementary School, ampong Minalin Academy. Bayo yung mayaring fine arts keng University of Santo Tomas. Kaibat na nita, may kilalay ay Katakutan keng pamanyulong na ning sining keng mabilog bansa. Sakaya migsilbing Vice President na ning prestiyosong Art Association of the Philippines. Mika Award nemo rin ni Katakutan ampong may recognize bilang most outstanding Minalenyo in the field of culture and arts. Bukod pa kini, miras na lamo naman ding obra maestra na karing miyayaliwang bansa ang Timokin London, Germany, Italy, South Korea, China, pong Thailand. Pero ay naman paitawli kayang balen na pipumpunan. Uling may feature la naman din kayang obra king art exhibit ay nausdang pamanuli. Kami daw na niyang August 21. Ing tema ko, balamot. Tema yung Minalin magtindang tilapia, ding magtinda, rin fishermen. Actually, meron hanggang 17 years old ko, Chuketi. Metong ko naman karing mamamadwas, mamamag-fishing. Kanya yung gana akong isip keti. May laos siya kano'yung kayang art exhibit kapamilatanan ng municipal government ng Minalin, apanin munwa ng Mayor Philip Nagit, Minalin Tourism Office, ating Minalin Historical, Cultural and Tourism Council. For the first time, isip ko, sabi ko, ginawa lang museum, alang movement, sabi ko, ba't hindi itagawang movement ken? Din tao, banganta, pakinabangan din yung museum.
Ay, si dakal ko pa piyasang malakawag kimbali, sabi ko, pek sabihin kay Mayor, mag-propose kong exhibit. Sabi niya, isto, yung ulipin kayong piyas namin nga, Santa Monica, yan pa, yung natama na. Samantala, mayari sana yung exhibit ngayon ng Agosto. Pero wag pang king lokal kapanibalan ning minalin ang pong pauli da ring request at tinggap da para may kabaya at midinan lang chance ang may punta ring aliwa. Extended ya kano iti hanggang king mumunang paruminggo ng September. Ako po, engke kayong talasuyo, Felix Barrios, ating puso makabalen. Apin rin ding mga regular balitang kinalap ng kakatamong news team. Kinilagyan na ning mabilog ka CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Jody Dizon Mercado, ating pusong makabalen.